What's up guys? So, good morning, good afternoon, good evening, kung ano mang oras yan. So, ako to si Edward Jan Antiquera. At ngayon, yung video na ito, ay magkakaroon tayo ng unboxing ng bagong cellphone. So, yung bagong cellphone, nakikita naman natin, MI, Xiaomi yan, Xiaomi. Vlog lang. So, itong bagong cellphone na binili natin ay Redmi 9. Ayun na, nakikita nyo siya, Redmi 9. So, itong Redmi 9, nabili ko siya sa halagang 7,490. So, tignan natin yung nasa loob niya ng box. Ayan, una, makikita natin, meron tong warranty card. Ayan, warranty card. Meron din siyang Redmi user guide, manual. Kung gusto nyo basahin, basahin nyo. Meron siyang tinatawag na, you call this ba? Yung pang ano, pin, pang ano ng SIM card. Then, meron siyang kasamang clear case, jelly case para sa Redmi 9. Siyempre, ang mahiwagang cellphone, Redmi 9. So, available siya sa tatlong colors, gray, green, tsaka sunset purple. Sunset purple yung pinili ko, syempre para maliwanag siya tignan, maganda tignan. Pero depende naman sa trip nyo yun, guys. Check natin yung nasa loob pa. Syempre, meron siyang charger. Yan, merong charger na kasama. Sabi ni ate, meron siyang 1 year warranty at saka 7 days replacement. Okay. So, punta na tayo sa cellphone mismo. Ayan, nakikita nyo yung cellphone. Ayan. Hindi ako techie na tao. Wala ako masyadong alam sa mga specs ng phone na yan. Basta tinitignan ko lang, number 1, yung camera niya kung maganda. Siyempre, mga mahilig mag-picture dyan. So, check natin yung camera niya. Kita nyo ba? Ayan ang rear camera niya. Malinaw naman siya, guys, di ba? 13MP AI quad camera. Ayun yung nakalagay dito. Ayan. Nakikita nyo ako, di ba? Okay. And then, ito naman yung ating selfie camera. Medyo malabo. Malabo talaga kasi meron siyang plastic, kaya blurred. Okay. So, yun. Sa camera, check. Maganda. Maganda yung camera. Next naman, yung tinitignan ko rin sa cellphone, yung audio. Kung malakas pa siya, so, check natin yung audio ng cellphone. Kung maririnig mo ba siya kahit malayo ka. Hindi kagaya ng iba na kapag malayo, hindi mo na naririnig. Yun. So, ito. Default ringtone niya. Ayan. So, malakas siya, di ba? Malakas yung ringtone natin, malakas yung audio natin. Okay. Check. Number 2, check. Number 3, yung size ng cellphone. Or yung sinasabi nila na display. Kung gaano siya kalaki. Yan, kung gaano kalaki yung cellphone, kung malinaw ba yung mga makikita mo. Pero otherwise naman, makikita mo naman sa settings yon. Pwede mo naman mas lakihan pa yung icon. Kung gusto nyo, pwede nyo mas liitan. So, ito yung pinaka-default na ano niya, size niya ng mga icon. So, maayos siya. Check. Number 3, the display. So, let's proceed to the number 4. Yes. Number 4 natin ay yung storage niya, kung gaano siya kalaki. So, itong Redmi 9, you have two options. Meron siyang 32GB ROM at meron siyang 64GB ROM. So, yung kinuha ko or yung binili ko, 64GB ROM siya sa halagang 7,490 nga po. So, 64GB, di ka nalugi doon. Laki na yun eh. Hindi naman yun agad-agad mapupuno. Yung panglima naman natin, syempre, battery or yung tinatawag nila na ano, milliampere. So, itong Redmi 9, nakalagay dyan sa ano niya, cover niya,
5,020 milliampere. So, isipin nyo yun, 5,020. Gaano katagal yun? Siyempre, matagal yun. Hindi kagaya ng relasyon nyo na hindi naman nagtatagal. Lang, joke lang. Tagal na yun kasi 5,000 milliampere yan. So, that's it guys for our unboxing of Redmi 9. So, itong Redmi 9, pag-may-ari ko na po ito. Maraming salamat po dahil nagkaroon ako ng bagong cellphone. So, moving on. Yes, moving on. Lahat kasi nagmo-move on guys. So, moving on. Siyempre, kung may bagong cellphone, meron namang lumang cellphone, di ba? So, itong lumang cellphone na to, Redmi, Xiaomi rin siya. Redmi Note 6 Pro. Lumang cellphone ko siya. So, ang ginawa ko, factory data ko siya para, kunwari, new phone. Ayan. Para ibibigay ko sa aking papa. Daddy yo. So, kanina nagawa tayo ng unboxing. Ngayon, reboxing naman. Diba? Unboxing, pagtatanggal sa box. Reboxing, pagpapasok ulit sa box. Ganun lang yun. Tinago ko kasi siya. Yung paper bag and then yung box nung binili kong cellphone. So, itong cellphone na to, binili ko siya last year, mga April. First week of April or maybe last week of March. Doon ko siya binili. So, almost 1 year na siya pero gumagana pa rin, maayos pa rin siya. Good as new na siya dahil factory data. So, let's proceed to reboxing. So, ayan. Siyempre, yung charger, lalagay natin dito. At yung USB port, lalagay din natin. Ayan. Para siyang bago, diba? And then yung pin, andyan pa rin siya. Yan yung pin. Tinago ko yan kasi maingat ako sa mga bagay-bagay. Hindi ka tulad ng mga iba dyan na porket matagal na hindi na iniingatan. Okay. May kita pa natin, meron ding user guide, mas malaki pa. Yung clear case, matagal na siya kaya madumi na. So itong case naman na ibibigay ko sa papa ko, yung case na ginagamit ko, yung gamit ko pa yung itong cellphone ko na luma. So ayan, si Ice Bear, ilalagay din natin siya dito sa loob. Diba? Kasi syempre, pag bumili ka ng bago, may clear case. So parang ganito din yun, may clear case din tayo, pero hindi siya clear, Ice Bear case. So ayan, ito na yung cellphone. Itong Redmi Note 6 Pro, maganda din siya. 4,000 mAh, 20 megapixels clear camera, then dual cam siya, may flash, front and back, and then maganda din yung display niya, maliwanag din. So ilalagay na natin siya sa box. So ito na yung box. Ito na yung pinaka-cover ng box. Yan. Ayan na ang Redmi Note 6 Pro na brand new. Yeah. Factory data. Factory data new phone. Second hand yan pero with ano yan, TLC, Tender Love and Care. Yes. With pag-iingat. Mas maingat pa kaysa sa pag-iingat ngayong pandemic. So ito yung paper tag. Yan. Medyo magulo na kasi isang taon na pero at least andito pa. Hindi katulad ng iba na hindi man lang tumatagal ng isang taon, di ba? So ayan na yung ating Redmi Note 6 Pro. Talagyan na natin dito sa loob ng paper bag. At ayan na siya, para na siyang bumili, para ka nang bumili sa mall ng bagong cellphone, di ba? Yan, oh. Wow! So guys, pupuntahan na natin si Papa at bibigyan na natin sa kanya itong brand new factory data phone. I'll give something to you. Oy! Oh! Para sa'yo. What's this? What's that? Oh. Ano ba sa tingin mo yan pa? Me. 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 MI yan, MI. Xiaomi. Xiaomi. Cellphone siya, Redmi Ba? cellphone. Puta. Cellphone, ang ganda. Ay, mahal na mahal ko ang aking papa. Ha? Mahal na mahal ko ang aking papa. Thank you, Duan. Wow! So yun, nabigay na natin yung cellphone. Tignan natin yung reaction ng papa. Wow! Woo! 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 Uy, baka mahulog ah. Bakit ito? Ayan yun, ayan yun.
Aba. Ayan yun. Ayaw mo? Ayaw mo ba? Ayaw mo ba? Ah. Ayaw mo ba? Kanya na lang daw. Lang. Oh, sa inyo itong telepono ko, David. Yun o. Yay! Yun na. Oh. Okay na to, palit na, palit na. Bigayan na ng cellphone. Bigaya na, oh. Yay! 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 Na 85, oh. Kakacharge ko lang nito, 82 na agad, Picture muna. Thank you, Edward. Picture. Picture pa, picture tayo. Thank you. Thank you. Very much. You're welcome. Thank you din pa. Bago, Yes, bago yan. Bago yan. With Pag-iig. paper bag and with box. Diba? Mhm. So yun, mga tolls. That's it for our video, guys. The Redmi 9 unboxing and Redmi Note 6 Pro reboxing. I hope you enjoyed this video. Don't forget to leave a like, share, comment down below, click the notification bell for more videos, and subscribe. Bye, guys. Like a Hellcat.